Hi! Kain na. I have labong and saluyot na gata. Cooked by my tita. Tita Beth. Let's eat. Caramel Juan. Kain. Joey Alcavilla, hi! Ari ko. Ang tarheta ng cycling kumakapit. Emmy Lawson, kain po, alika. Let's eat, let's eat, let's eat. Uy, baka may mga ads, huwag niyong aalisin, ha? Pagod naglaba, so I think I deserve this din naman, diba? Paki-share! Oh my God. Mama MJ, Marlene Almocati. Ma, hindi ka nagko-comment mo. Bakit? Okay na ito account mo. Hindi pa rin siya okay. Kaya lang, yun nga, sabi ni Kuya, try ko pa rin daw mag-live dito. Baka ma-retrieve namin. May ginagawa kasi siya. Oy, lalamon talaga ako. Hi, Ma! Mami Con! Ay, Mimim Asa, hello po. Kalas Mami Con. Jennifer Soliet, Sara Solitino, hello. Erin Nabaha. Hi mga ates. Alam nyo po, nung bata kami, hindi pwedeng wala ito kapag weekends. Pwedeng Sunday, Sabado, or Friday. Tapos, ano ni Lola ng saluyot? Ito. Tapos, yung bagoong isda, yun ang sinasabaw namin. Hindi siya ginagata. Tapos, meron siyang inihaw na bangus, or tilapia prito, or isda, anything na partner niya. Asunsyon yan sa hello. Palomar, Plurad. Teresa Duranjolin Megan, hello. Sa amin sa Pangasinan, ganoon ang luto nito. Sarap. Grabe. Naglaway ka, Ma? O kaya lalagyan siya ng ano, diba, saluyot, labong, yung puso ng saging. Puso ng saging. Tapos lalagyan na siya ng maraming luya, kamatis. Tapos yung sabaw niya is yung bagong isda, tubig. Sarap. Ang grabe. Galing din to ng Pangasinan.
Binigay ng mga tita ko. Ngayon, dala ng tita ko dito pa uwi. Ngawa siya doon. Tapos, bibigyan niya ako kagabi. Ay, may langka pa pala. Sabi ko, hindi nga ako marunong magluto niyan. Hindi ko alam paano siya palalambutin. Sinabi siya, iano pa raw sa suka para lumambot. Bernadette Noveno, Fatima Luste, hello. Vanessa, anong Pangasinan? O, diba? Langka. Ang gusto ko naman sa langka talaga gata. Daddy Alex. Gusto ko langka niya. Pag siya nagluluto. Doon ka lang nagluto si Daddy doon sa sa farm. Sabi ko, mo anghangan masyado kasi hindi naman lahat sila kumakain ng maanghang. Jennifer Solis, sa Celine Carneser, babalik ako dun sa ngayong katapusan. Tapos may tuyo, pwede. Mangaldan and Labrador. Ella Martinez, Malu Janela, Edward, hi Edward. Edward Kumapak. Marisol, Ibanez, Susing Garces, kain na te. Rene Areves ng Abu Dhabi, hello. Terry Matudan. Tony Baldomar. Okay, pag ganito, yung alam ko na sinahog niya eh. Si Hibi. Ay, may Hibi. Yung maliliit na pusit. Yeah, may mga ads. Don't skip the ads, mga moms, please. Gusto ko dito, maraming saluyot. Bakit alis ka na, Aileen? Marcela, Arlene Pameseno, hello. Naku, ma. Yes, yung tsaka mga pamangkin ni Amanda. May tinik. Thank you, Edward. Mama Judy, away kami kagabi. Kasi bakit di ako nag-chat? Sabi, ba't hindi ka una mag-chat? Sabi niya, baka mamaya sabi mo, busy ka na naman. Huh? Ay, busy naman talaga ako kahapon. Diba? Halos ilang oras ako naglinis. Tapos, pagising ko na umaga, 5 a.m. yung message niya. Good morning. Kasi papasok na siya sa school eh. 6 o'clock. Nagising siya ng 5. Yun. Sabi ko yan, pwede ka naman mag-chat eh. Magre-reply naman ako pag di ako busy. Nori Tarak, marami po akong ginawa. Tingnan mo yung mga previous kong video. Tsaka sa YouTube. Ayan o. Mga moms may ads. Huwag niyo siyang aalisin. Ito. Yan. Yung nakikita niyo sa baba. Huwag niyo po siyang aalisin, please. Ginataang labong at saluyot. Gina bakit? Shout out kay Rosemary Depol ng General Santos City. Hello. Gusto ko din talaga mapuntahan yan. Ganit style.
May message ko nga sa Alejandro, sabi ko punta kami doon. Pasensya na talaga mga mami. Bagay, lagi naman akong ganito kumain. Pagod ako kanina. Dami kong pagod sa paglalaba. Carolina Manabat, Stephanie Jake, hi, Baby Rose, Ann Bastida, correct, gutom much. Sa katapusan po, ang uwi ko ng Hasaan. Angel Esguerra, hello. Sa katapusan po ng buwan, ang uwi ko. Carmen Fabriag and Irene Gumahag. Kaam. Hindi naman sa ayaw, Heidi, ikaw naman. Hindi ka kasi nakatutok sa akin kaya hindi mo alam. Vivian Vera, Olaynita Gomez, hello. Ay, thank you, Lord. Mary Jane Manglilit Cruz. Nanhill Magpili, how are you? Maayong bi Cheche Gigo. Sa Lakdal, kamusta ate? Oy. Lami na. Uy, kismisan nyo naman ako. Ano bang ano? Ano ba nangyari sa mag-asawa ngayon doon? Doon ko nakapanood din. Thank you, Ate Eileen. Oo, sana maubos agad yung paninda ko. Number 1 fan nyo po ako. O, ba't hindi mo alam ba't ako umuwi? Ba't sabi mo ayaw ko na doon? Andrea J. Villa, nagpakulot ka. Hindi kulot talaga ako. Ba't ako umuwi? Ano yung mga ganap ko? Wow! Mangantila! Nancy, sister. Cheche Gigo, sige nga. Birthday tito niya. O, ano pa? Dami kong gutom. Okay. Kasi po, nag-birthday tito ko na 18. Kaya umuwi ako Pangasinan.
At the same time, sinek ko na din po yung lupa doon ni Mama. Kasi nagpagawa ako ng Poso at saka Poso Negro. So, para makita ko kung ano yung next na gagawin. Na pag-uwi ko na Manila, nakita-kita kami ng Road Trippers family because my sister Nancy, who's watching right now, ay mapasurpresa. Ayan, lupa sa Pangasinan, nag-asikaso. Very good. Tapos, nakita-kita kami ng Road Trippers kasi may pa-surprise yung sister namin. Para sa Father's Day celebration weekend, sinabay na rin namin yung kay Andrew. Then, namili ako ng para sa mga paninda ko, yung mga souvenir items, may mga dress, basta marami. Namili ako. Ngayon siya dadaling ko sa Hinaguan Farm. Kasi meron ako ibang mga souvenir items na nandito dito ako nabili sa Manila. Higit sa lahat, na-miss ko na si Mama, kaya dumalaw ako sa puntod niya. So, sa mga nasusunod na araw, dadalawin ko siya ulit, pupunta ko siya. Tapos, mas may malungkot pa, akala nag-asawa ka na sa boylet mo. Wala po. Ngayon po, kahapon, namatayan kami ng isang kaibigan, heart attack. Malangit daw. Tapos, kasabay niyan, babalik ako ng saan, kasama ko yung kapatid ni Amanda, pati yung mga pamangkin ni Amanda. So, i-assist ko sila, sasama ko sila sa pagbiyahe. Sa barko kami. Carolina, Jabidad kami malapit, katabi ko. Hi, Emily Seno. So, yun. Basta marami. Hi, Bratty Nelo. Ay, naalala niyo ba yung kinukwento ko sa inyo tungkol sa Encantadia? Yung isang araw, yung live ko regarding about friends. Yan, si Bratty Nelo po yung aming tinaguriang Pirena. Siya yung isa sa mga kababata ko na talagang nakakakilala din sa akin. Pwede po ba magpapicture sa inyo? Oo naman po. Kaya nakaalis ako ngayon. Thank you. Helen Opinion. Si Pukoy hindi pa po nanonood sa akin. Siya si Amihan. Kasi nung isang araw po, kaya ikaw lagi katawan, bawas-bawas sa kanya. Cheche Gigo. Pero kasi maldita at maganda. Ming Xiu Huang. Hi, watching from Taiwan. Hello po. Hazel Candelario, bahay mo dyan pag pumunta ka sa... Hindi. Kasi mga anak-anakan ko, pinagtitirik nila si Mama sa altar sa kanila every 6 p.m. Tapos, kapag may mga project sila sa school, dito sila sa desktop ko gumagawa. Actually, may pinapagawa din naman ako sa kanila eh. Kaya nandito sila. So, naglilinis sila dito. Kapag may grocery stock ako rito, pwede naman nila kainin. Sila rin na pinapagawa ko ng yelo. Kasi yun ang pambabayad ng kuryente. So, kung gumamit sila ng computer, o ng electric fan, o ng TV, yun na. Nagkano siya? Yun ang pambabayad namin ng kuryente. Yung mga yelo na gagawin nila. Helen Opinion, thank you. Presi Ido. Marso. Brati, andyan ka ba ba? Kasi ano siya, nurse siya sa Dubai, so medyo busy yan. Would you like to tell me a story, ha? Ayaw ko, Brati, andyan ka ba ba? Ikwento mo nga yung tukol doon sa pipe. Wilma Sandigan, thank you. I love you. Uy, may ads na naman ako, mga moms. Sana wag niyo i-skip yung ads. Huwag niyo aalisin, ha? Yung mga makikita niyo dyan sa baba. Bakit gano'n? Silka. Tsaka Lazada. Wilma Sandigan, hello. Marben Fetalino, good evening. Ewan ko, ikukwento niya. Andiyan ka ba, Brati? Baka mamaya napadaan lang siya. Nawala na naman. Punto ko yun sa pipe. Asa rin yung jowa ni ano? Ano?
Ito si Mars, parang sara ulo. Dagdagan mo na lang kaya yung puhunan ko. Dali, padalhan mo ko. Nang hold up sa live. Maubos ko yung ulam. Rakapapa. Venus Ramirez Salon. Mukhang may chismis sa JC. Nahuhuli ako. Joy Talabok, hello. Yung ni ano nga, si ano, di ba sabi mo medyo si ano. Nauli, Nakapangasinan Gwen. Ah, hindi po ako si Gwen. Rutal Yao. Kajan Irish. Shout out to my brother. Guys, follow nyo rin Kajan Irish. Eileen Laurilia. Watching from Sagada, Wangki. Wangki, pwede mo ba ako i-PM? Gusto ko talaga pumunta ng Sagada. Ang ganda naman ni Gwen. At ako sa manig ng ilo ni Gwen, charot. Sa kalapad naman ng noon ni Gwen, hindi naman malapad si Gwen. Sa katapusan po, Lala Bedevsky. Wangki, say Lee, please. Sorry, nalimot ko eh. Okay lang kasi madalas din naman talaga kami na pagkakamalan na pagpapalit kasi lagi nga kami magkasama. Good evening, everyone. If I say hep hep, you say hooray. Hep hep. Hooray. Energy, hep hep. Hooray. Magandang gabi po sa inyo. Terry Matudan. Jennifer Peratier, watching in Hong Kong. Hi! Uy, magpupunta ako ng Hong Kong, ha? October. Pero wala pa akong ticket. Sa katapusan pa Shane D. Arguelles. Shoutout kay Eileen Laurilia ng Iligan City. Uy, napunta ko yung ano dyan. Tinago Falls, ang ganda. Hindi naman, Aileen. Yay! Don't skip the ads, Jane Hayag. Huwag nyo mo na-skip, ha? Oh. Shoutout kay Heidi Vidal ng United Kingdom. Oh, how are you, Ma'am Heidi Vidal? Ano kasi, yung oras din kasi magkaiba. Oy, pag kayo napunta ng Hinaguan Farm, be sure na bibili kayo sa souvenir shop ko, ha, souvenir item ko, ha. Kaya hindi ka po nagluto ng labong. Si Tita Bet nagluto. Diyan muna kayo. Bawal kayo sa loob. What would I do without your smart mouth? Hi, Papa Arthur. See you. Kasama ba kayo ni Miss? Hindi po. Kamodohan ni Gwen. Hindi rin po.
Ako lang, gusto ko pumunta mag-isa ng sa Baguio. Danville, Hapitan. PM ka sa yung taga Sagada, PM ka sa akin, please. Sana yun? Wonky, Silly. Silly. Vanessa Bicong, hello. Mag-PM ka. Gusto ko talaga pumunta dyan noon pa. Pag nasa Baguio nga ako, gusto ko na dumiretso. Kaya lang hindi ko alam paano yung biyahe. Sige, see you, ma'am. Si Jennifer Peratier. Saan po? Hindi. Ako lang po. Yung pupunta ng Hong Kong, ako po. Kasama ko po ang road trippers. Sila yung mga kasama ko nung nag-Thailand kami last year bago mawala si Mama. So, 3 kasi kami nagba-birthday na October. So, yung pinapag-desisyonan nila and sabi ko, uwi ako bago mag 1 year si Mama. Okay din naman kasi pupunta sila. Hong Kong DH, kamusta kayo dyan, mga taga Hong Kong? Sana magkita-kita tayo. And sabi ng road trippers, bibigyan nila ako ng isang araw para makasama kayo, makasama yung mga makikipag-meet up sa akin dyan, na mga followers natin sa Hong Kong. Sa Central siguro. October 20, andyan na kami. So, para mga 3 days lang ata kami dyan. So, sana ma-meet ko kayo. Kaya lang tuyo lang talaga yung dala ko. Bakit? Kasi alam ko, sa mga gustong-gusto at namimiss nyo na. Iba kasi yung tuyo ng Pilipinas, diba? So, may mga tuyo akong pag-giveaways. Sana magustuhan ninyo yung pasalubong tuyo. Sana hindi mangamoy sa bagahe ko. Memzi, hi! See you. Talaga? Dapat naka-follow ka sa akin. Tapos naka-favorites. Click nyo yung favorites para maging updated kayo. Malay nyo, pabiyahe na ako. Parating na ako, diba? Sarap yun, diba? Malay nyo, may iba akong madala. That's my pasalubong for all of you. Yun. Tapos, kasi itong sila Ate Jen, sila Mar, sabi ko sa kanila, baka mamaya ma-over baggage ako kasi padadala nila. Nag-assume agad ako sa iba. Hindi kasi baka mamaya, hindi natin maiwasan kasi baka yung iba. Alam mo naman tayong mga Pilipino, diba? Kung may bisita or may kaibigan, merong ipapaabot or baka may ipasabay sila. So sabi ko, baka hindi kayanin yung bagahe, diba? Basta dyan sa Central ako po. Dyan tayo sa Central magkita-kita. Magka-chat po kami ni Oyong. Itag nyo nga dito si Oyong para marinig niya. Hi, Ma'am Ellen Magbuhos. Gento. Lagalat ka rin. Gento. Yes, Mar! How are you? See you, Ma'am. PM po tayo. Sure, sige po. Yan, sila Mar, sila Ate Jenjen, sila Ate Wensha. Well, sana magtagpo yung mga oras natin and what do you call this? Sunday siguro yung isked natin. Kasi Saturday is Disneyland kami, the whole day. Nandun kami.
Hindi lang kasi ako, kasi may mga kasamang bata. Though it's my first time din. Ayun. Sige, sige. Kaya dapat mabilang ko rin kung ilan yung mamimit ko kasi mamaya magulat sa bagay. Ang daming Pilipino dyan, no? Until Sunday lang. Sunday ng gabi yung flight namin. Pauwi. Hi, Ate Herman Duque Centeno. Follow natin Kabalong Vlogs, my sister. Thank you, sister. Wala na si mother. Wala na mag-hi sa'yo. Thank you. PM ka lang, ha? Kasi gagawa ko ng GC, eh. Sunday la off namin. Sunday talaga. Pwede bang hapon? Ganon, mga hapon. After ng city tour siguro namin ng morning. Tapos sila, mamimili na ng mga pang pasalubong or what. Tapos tayo magbablog tayo dyan, magkukwentuhan tayo. Gusto ko kayong makakwentuhan lahat. Gusto ko kayong, alam mo yun, everyone. Parang feeling ko kukulangin yung 3 oras, 2 oras na nakwentuhan tsaka tsikahan. Pero excited ako doon. Gusto ko yun. If ever, first time ko yun. Magkakaroon ako ng napakalaking talk show nun. Kasi ang daming tao, di ba? Ang saya nun. Parang excited ako bigla. Parang ang daming Filipino na wala lang, di ba? Hindi naman kaya tayo masita nun kapag nagbibideo tayo, nagbablog. Hindi naman. Sa Central. Tapos yung magiging pinaka best part, yung pinaka magandang lugar na pwede natin tambayan. Ang ganda nun. Tamar Park. Okay. Tamar Park. Mar, ha? Ako sinasabi ko kayo, baka mamaya kayo pa yung wala, nanggigigil ako sa inyo, ha? Pwede hapon, Ma'am Shiji. Yes. Siguro mga hapon, after ng city tour namin. So, kailangan ko talaga mag-impok ng energy. Kasi first day namin, we're thinking about city tour or parang mga chill-chill na gala lang. Tapos kinabukasan yung Disneyland namin the whole day. Kasi darating kami dyan ng morning, mga 8 o'clock siguro or 6. So, sabi nila, pag diniretso na natin yan agad pag magbababa pa tayo, nung oras na tayo makakapasok ng Disneyland, kailangan early morning nandun ka na daw sa Disneyland. Kasi yung pila napakahaba.
Mark ko nakalarwas na di lang late afternoon. Yung hapon nga, sa kayo magstay moms, meron silang tinignan, parang ano yan. Basta, secret na lang natin yung tutuluyan namin. Kasi nung nakaraan, uy, baka may kilala kayong Pilipinong driver dyan, sige na, tulungan nyo na ako. Driver ng van. Para sa city tour namin, half in, half out lang naman eh. Para hindi na rin kami masyado meron kasi may mga batang kasama. Diane Espinosa, di ba, no? Yung nga minsan doon sa sa hinaguan, gusto ko magluto ng ganyan. Sabi ko, hindi ko kasi sila, tsaka, alam niyo naman, kapag may nagbigay ng pangkain, pang-dinner nyo, o pang-ano ninyo, wala na. Siyempre, nakakaya naman, baka sabihin, ba't yan ang niluto nyo, bakit, di ba? So, madali mag-train lang kayo, moms. Kahit may mga kasama kaming bata, may papakita po ako sa inyo. Sa atin lang to, ha. O magsi-city tour. Hi, Sin Chen Faith, Wilken Jan Arevalo. Sa Hong Kong po, kasama ko naman yung road trippers. Sila naman kasi nag-aayos niyan. Pa-birthday na lang. Di parang last year pa-birthday nila sa akin nag-Thailand. Babalik ka pa Hinaguan Farm? Opo, syempre naman Jester Lato. What if hindi na kaya ako bumalik, no? Baka mamaya hindi na kayo nanonood sa akin. Pero babalik po ako dun kasi ang daming kong paninda. Nakabahan ako. Tumatawag na naman yung pamangkin ko. Claire, punta ka daw ng Monday morning. Tito, Yes, anak. Bakit? kailan po ulit tayo pupunta kay Lola? Ewan ko kayo. Kailan ba huling klase nyo? July 7 po. July 13 daw po, graduation ni Kwesian. Ay di pagbalik nyo na lang dito. Dito ka na din mag-aaral? Opo, Maynila po. Sa Maynila, sa Mandaluyong? Opo. Si kuya mo. Doon po sa taas kumakain. Bakit? Asan ka? Sa baba? Sa baba po. Thank you din, Esperanza. Magkaiba kayo ng cellphone ni kuya mo? Opo, opo kay Gracie yan po, Bibo. Yung kay dating luma. Awan po yung kay Mami. Ginagamit nyo sa school. Baka naman naglalaro na naman kuya mo. Baka puro ka na naman laro. Hindi po. Hindi po, puro ka na naman laro sa cellphone. Hindi ka mag-aral maigi. High school ka na, oh. Paano ko bibigay yung request mo, di ka naman nag-aaral maigi. Ano ginagawa mo? Po. O, di ba? Kausap ka, iba yung inaano mo, iniisip mo.
Ano ginagawa mo? Nag-cellphone lang po. Di naglalaro ka nga. Bigyan mo na lang kay, kay Sian. Ay, kay Kurt. Po. Ikaw na lang kausapin ko. Wag na yung kuya mo. Hindi ko nabibigyan ng baon yan. Hindi mo na siya. Ano mo ako kinakausap? Puro laro. Naglalaro ng cellphone? Pinatay na po. Wala na. Narinig niya na kasi bibigyan kita. Wag na. Ikaw na lang. Bigyan na lang kita ng bagong cellphone. Ikaw na lang. Bigyan ko cellphone. Wag na yung kuya mo. No, kinakausap niyan. Maglaro na lang siya kamo. Natin bigyan ng baon yun. Ikaw na lang padalaan ko. Ano ulam nyo na? Ginisang pechay po. Very good. Nagugulay kayo. Asa yung mga kapatid mo? Nandun po sa Maynila. Dinala po nila mami at daddy. Okay. Nay, pausap nga kay nanay. Kamusta na si Rika? Nag-resign na yata. Hala, bakit? Ewan ko nang hindi pumapasok. Sayang. Sayang naman, ang ganda na ng pwesto niya dun. Ewan ko kasi parang nai-stress siya doon. Oo. Gawa ng yung, di ba may nawalang pera, si Rika ang pinagbibintangan. Yung mga katrabaho kasi. Sabi ko hindi yung kukuhanin ni Rika. I don't think na gagawin niya yun, no, hello. Kasi, una sa lahat, si Darwin tsaka si Aboy mahabang pinagsamahan. Hindi rin naman niya sisirain yun. Si Rika hindi malikot ang kamay. Kawawa. Sayang naman. Namakto nga, laki-laki ng perang hinahawakan, hindi malanising ko, hindi siya bumabawas doon. Meron talaga siyang mga katrabahong magnanakaw. Gagawa sila ng paraan para masira si Rika, para matuloy nila yung mga ginagawa na ng pagnanakaw doon. Sinabihan na daw ni Rika, kasi 2 beses na, nung una daw yung 3,000. Tapos, nitong, yung humahawak, sinabihan na ni Rika, palta mo na ang iyong padlock. Hindi daw pinapalta. Nanakawan ulit. Nanakawang kisimil, 7 huli, kisimil. Hala. Si Rika ang nawalan? Yung kasama niya sa opisina. May kasama siya sa opisina. Ngayon, yung humahawak ng pera, kasama niya. Sinabihan daw ni Rika, nung unang mawala na ng 3,000, sabi daw niya, paltan mo na yung padla. Yung palang may hawak na pera, may sakit ang anak noon, nung kasalukuyan nasa ospital daw. Baka yun ang kumuha. Mahirap din magsalita, pero ganun talaga. Sige na. Hanggang kailan yung pasok ng dalawa? Ang graduation ni July 13, si Buneneng, July 6. Babalik pa si Boneneng dyan. Oo, gagraduate sila ng July 6. Si Boneneng na lang padadalahan ko para panghanda. Wag na yung isa. Hindi naman ako kinakausap niyan. Tsaka lang naman ako kakamustahin niya pang may gusto yun ipabili. Nga mo na yan. Kuya, sige na. Mamaya na ako chat na lang tayo, ha? Pagbalik niyo rito, tsaka tayo pumunta kay lola mo. Bye-bye. Love you. Ditripan ko yung pamangkin ko.
Mga mams, thank you sa mga nag-stay, sa mga hindi nag-skip ng ad, sa mga patuloy na nag-share ng live. Maraming salamat. Again, sa mga taga Hong Kong. Uy guys, baka meron kayong makitang sale ng ticket ng Disneyland. Pakisabihan nyo naman kami, please. Kasi wala pa siya ngayon sa clock. Sa clock ba yun? Pero kung meron mabibilihan dyan sa Central, sabihan nyo naman ako, Marha, please. I love you. Thank you so much for watching. Oy, si Nars, andito pala. Hindi ka nagpaparamdam, nanonood ka lang. Anyway, I love you. I miss you guys. Thank you so much all. Thank you so much all. Thank you so much to all for watching, for sharing this live, and for not skipping the ads. I love you.